So, hello guys. Ayan, nag-rank ako. Tapos, ito yung nangyari. Like, wow! May Optimus Prime akong kalaban. So, tignan natin kung mapapasayaw natin siya. Kasi, diba, sumasayaw din yun. So, niyaya ko siya. Ayan, lumapit. 1, 2, 3. So, ayun yung nangyari. Pumayag siya makipagsayawan. Ang cutie. Tapos, ano pa ba yung expect nyo? Magkalaban kami. Kaya hala, sige, patayan tayo dito. Siyempre, takbo ang hila ko dyan. Kasi ang dami. Ang dami. Tingnan yung tatlo. So, umuwi siya. Dahil sa sobrang cute. Habang nagre-record ako, siya lang talaga yung sinusundan ko. Awit. So, ayan. Wala siyang pinasakay. Siya lang talaga. Ewan ko, tagal-tagal yung umandar dyan. Ayan, nag-drive na si Optimus Prime. Bang! Nabangga ka. Bulag ka pala. So, ayan, naglakad na lang siya. Habang nilakad mo, ilang kilometro? 3. So, yun, papunta na siya sa boat lane kung saan andun yung butiting Franco. Kasama yung marksman na bobo. Ayan, nahook ka. Patay ka. Ayan, nakatakas pa. Nako. Pinatay ni Hayabusa. Bang, bang. So, ayun, nakatakas si Mr. Johnson. Baby Colon. Ayan, lagot ka, Angela. Nag-flicker ka na. Ikot-ikot lang daw siya. Ingit na ingit ako. Bang, tinay ito gagawin ko. Bang, bang. Nag-TV. Gago. Nahalyo lang talaga ako sa kanya. Yan, umuwi na naman siya. Sino kaya isasakay ngayon ni Optimus Prime? Gusto kong sumakay sa ganyan. Nakakaingit. So, ayun. Wala siyang sinakay. Nag-drive na naman. Ang cutie. So, ayun. Ikot-ikot sa turtle. Ayan. Binangga na naman kay Franco Botete. Nag-hook sa hangin. Ay, tanga. Ayun. Handa na sumanib, Angela. Sumanib na nga. Patay ka. Ayan. Oh, patay na si Johnson. Bibi Colon. Patay ka rin. Patay. Ayun. Patay ka rin, Brody Boy. Bye-bye. Ayan. Andyan na naman si Optimus Prime. Tingnan natin sino sinakay. Uy, sinakay niya yung Botete. Na ulo ay octopus. Yung kamay naman ay crab. Nakakalito ka. May dala ka pang 3 pating. Ano ka ba talaga? Dugong, shokoy, ha? Tingnan yung gagawin. Bang! Binangga malapit sa tore. Nag-ulti. Bang! Nag-flicker. Nababaliw. Ay, kaloka. Ang daming epic doon. Ayan. Sige. Naglakad na. Isinikay si Cecilion ang likod. Kalakad. Akala mo mahulog ka. Bang! Nabangga sa'yo. Patay ka. Bye-bye. Ayun. Sumugod si Butiti. Patay ka. Bang! Natulog yung chef. Wala na magluluto. So, yan. Tamang clear-ups lang ako. Andyan na si Papa Cecilion. Patay ka. Nagtago dito si Optimus Prime. Ayan. Sinakay na naman si Brody. Sabi ko dito sa mga kasama ko, hoy, yung sakay ni Johnson si Brody. Tawa ako. Nakangkit lang kasi. Hindi pa ako nakasakay ng ganun. So, ayan. Nabangga na naman. Bang. Bulag ka. Ayan. Sumugod na si Papa. Oh, patay si Papa Gatot. Ayan. Sige. Sugurin mo, Optimus Prime. Patay ka. Takbo ang hila. Ayan, buhay na siya. Tingnan nyo gagawin nyo, guys. Diba? O, diba? May presentation siya. O, sumakay na naman yung si Botete na uloy octopus. May 2 pating. Ang kamay ay crab. Nakakalito ka talaga. Ayan, inikot niya. Buti hindi flat yung gulong. Bang! Binangga yung gatot. Sumanib yun.
Angela, tingnan niya sa tumalon. Bang! Umuwi yung gatot. So, syempre, bumalik siya nung nakita niya sumanib ako. Patay ka! Takbo Optimus! Muntik ka nang mahuli ni Haya. Ayan, nag-drive siya ng sa ito, tapos kaming lahat naubos kami. Ang ganda ng pagkabangga. Bang! Patay ka, nag-clip si Papa Silyon. Patay yung butete. Ito, nag-drive na naman siya. Binangga mo si Papa Gatot. Bang! Patay ka, tumalon. Bang! Ayan, naging burger ka tuloy. Oh, bang! Patay ka. Pero ubos naman kaming lahat. Walang natira. Walang natira na ulti. Tapos dito, alam namin matatalo na talaga kami. Oh, 'di ba? Ubos. Oh, bago kakabuhay na ng Hayabusa, bang! Ba't dapat nag-ulti ka na? Hindi siya nag-ulti. Ayan, natalo kami sa larong to. Pero ang saya kasi sumabay yung kalaban. Yun lang, guys.